Ito ang Broad Streamcast Communicators, ang naiba at kakaibang plataforma sa digital broadcast mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa iba't ibang dako ng mundo. Broad Streamcast Communicators, ang sandigan ng sambayanan mula sa walang labis at walang kulang na pagbabalita, paglilingkod, maglalahad ng mga mapagboong komentaryo at usaping pambayan para sa kapakanan ng karamihan. Broad Streamcast Communicators, tuwirang maglilingkod ngayon hanggang sa susunod na henerasyon. Your Honor, please. Philippines. Your honor, please, pakinggan mo. Reaction at komentaryo. Hihimayin ni Ben Paipon ang bawat isyo. Your honor, please. Baka kurang sa gobyerno. Wala siya sinasanto. Mga baho ibibisto. Mga baho ibibisto kahit sino. Trabaho lang mo ng personalan. Ang tamaan magumugulan. Komentaryon pagkatotohanan. Dito lang malalaman. Sibit may pun inyong samahan. Your honor, please inyong pagigingan. Mga isyon, Sa ating bayan Pag-usapan Your Honor, please Problema ng ating bayan Talakayin Pag-usapan Upang bag Iwanagan Ang taong bayan Your Honor, please Your Honor, please Pakinggan mo reaction at Kumin tayo If you buy it, if it buy it for you, I'm going to miss you. Trabajo lang personala. Ang damaan magubukula. Komentaryong pakatotohana. Dito lang malalaman, Sipipay puna. sa ating bayan sa ating bayan pagkusa your honor please Philippines. ang ating pananaw hindi tayo magkaaway kailanman. Sa dulo, makikita rin natin ang tulay na siyang daan tungo sa pagkakasundo, pagkakaisa at kapayapaan. Your Honor, please. Ben Paipon, the bridge commentator and broadcaster on board. Your Honor, please. In defense of truth, justice, and freedom. Philippines, good evening. Hi, Miss Universe. Magandang gabi po. At maganda po ang gabi para sa inyong lahat. And uh, welcome now to the program, Your Honor, please. Ako po si Ben Paipon, inviting you now to join us dito po sa ating programa, Your Honor, please. At uh, marami po tayo pag-uusapan ngayon, maraming issues ha, nangyayari. Unang-una, yung kulog at kidlat. <laughs> Nakakatakot na ho ang mga, mga kulog at kidlat ho ngayon. Pagkatapos, malakas ang ulan, baka afektado ang internet. Kanya pagka nagkaroon ng interruption, uh, manalangin ho tayo. <laughs> Sana bumalik ka agad. All right. Good evening uh, everybody. Ito na po ang ating uh, Your Honor Peace. Ang uh, unang pag-uusapan natin. Nasaan daw po si Peter Lim? Sino po ba ito Peter Lim na ito? Bakit biglang sumusulpot na naman ito mga ba -ba bakit ano ano bang uh, Ano bang hinahanap ninyo kay Peter Lim? Ano, e, eto naman, e, drug lord lang mo ito eh. Bakit po nyo hinahanap? <laughs> Ay nako mga mga kababayan, ano po? Bakit kaya biglang uh, nasa limelight na naman po si Mr. Peter Lim? Pinag-uusapan lamang ho dito ngayon eh yung pag-aarmas sa mga civilian. Isinabay po ang Peter Lim. Ano kaya ang kaugnayan nito sa inyo mga kababayan? Ha? Huh? Naiisip po ba ninyo yun? Nagpanukala ang Pangulong Duterte na armahan ho natin ang mga civilian. Pero kaalin sabay po niyan, inahanap po. Bakit po biglang pinalutang ang pangalan ni Mr. Peter Lim eh, drag lord dito? Bakit palulutangin pa ho? Si Mr. Anyo ang unang nagpalutang niyan. Wala na daw po sa Pilipinas si Mr. Peter Lim. Paano nalaman po ni Mr. Anyo? E sabi ni Mr. Guevara, Secretary Guevara, nandito pa po sa Pilipinas sapagkat wala naman pong record na nakaalis na ng bansa. Saan kaya nakuha ni Mr. Anyo ang kanyang pahayag? At ano ang dahilan? At pinalutan po niya ang Peter Lim. Alam niya talaga, ano? <laughs> Ay, nako talaga naman. Pero nakakatakot ito mga kababayan. Kung hindi po natin pag-usapan at tuligsain itong pag-aarma, pag-abagbibigay ng armas para sa mga civilian. I have one very vital question to the President at the moment. Ito ho ang tanong natin kay Pangulong Duterte. Aarmasan mo ang mga civilians para makatulong sa mga polis sa pag-aalaga ng kapayapaan at katahimikan sa ating bansa. Tama po ba yun, Mr. President? So, kung tama ho yun, inaamin mo na ng peace and order sa Pilipinas ay eh may problema. Nagkulang ka sa efforts mo na panatilihin ang kapayapaan dito sa bansang Pilipinas, Mr. President. Tama po ba? Otherwise, what do you need the civilians for? Bakit kinakailangan mo ang mga civilians kung tahimik naman ang paligid doon natin? E eh di ba sabi mo, nagtagumpay ang drug campaign mo? O? Huh? Nanahimik na lahat. Patay na kasi. <laughs> Alam niya ang buhay na ito. So, Mr. President, tell us, what happened to your efforts at providing peace and security to the Filipino people? Bakit kinakailang armasan mo ang mga civilians ngayon? You failed. You failed again. Wow, Mr. President. Marami ka ng failure. Huh? Marami ka ng failure, Mr. President. It's very alarming. I don't think uh, peace and order is the problem here. A problema, ikaw mismo, Mr. President, sapagkat hindi mo na alam ang ginagawa mo. Unang-una, eh. what do you need the civilians being armed? huh? kung ang mga puliso natin hindi masupil-supil ang pag-aabuso, e may training na huyan sa paghawak ng baril, pamamaraan ng paghawak ng baril, oh, paggamit ng baril, alam na po nila yan. Eh bakit ang dami pong pulis na nag-aabuso sa kanilang katungkulan? Now, ah, the civilians who have no training. Saan tingin mo, Mr. President? Mr. Roque, sir. Oh, yung mga sumasang-ayon palagi sa gusto ng Pangulong Duterte, ay eh, mag-isip-isip po kayo. Oh? O? O naman ang gusto niyo mangyari po eh, para meron kayong gagamitin sa mga trolls ni Mr. President na isa-isa nang inuhuli. <laughs> Pero hindi mo naman kailangan ng civil, civilian force dyan eh. Mr. President, hindi kailangan ng civilian force dyan eh. Dahil nandyan po yung mga polis eh. Nandyan ang, nandyan ang NBI. Anak ng pating na buntiso. Ano ba talaga? Oh, ah? Yung pangalawang tanong natin, yung uh, issue natin is, kung ang mga polis na may training na, huh? Ah, nag-aabuso pa, no? hirap na hirap supilin, so ng kanilang mga superiors. E eh, paano nalaman ho kung dumami ang katulad nila manggagaling sa mga civilian oh, na walang training? Pagka nabigyan ito nga yung, yung, mga firemen, yung mga tanod. Bakit hindi po yan ang mga armasan mo ninyo kung gusto nyo may civilian component o the police force? Pero, tandaan ninyo ito mga kaibigan, no? Ah, uh, our constitution is very uh, anong tawag dito yung very clear sa provision about the police huh? ang sabi ng ating saligang batas there should be only one police force huh? kaya nga walang armas sa mga civilian talaga simulat simula pa po eh. there can only one police force in the country. That is as far as the Constitution is concerned. Maliban lang kung gustong labagin na naman ng Pangulong Duterte sa si is, he is fundamental. He is above the law. po eh. <laughs> Ay, ala. Ano? So ipaliwanag po ninyo ng mabuti sa taong bayan. Pang-aabuso, hindi nyo makontrol. Hindi makontrol dito madadagdag ng mga abusado na may armas. nakakatakot po ito sa mga kababayan po natin nakakatakot po sa taong bayan but what is more uh, dangerous here ay eh yung paniniwala na may, may problema po tayo sa peace and order kaya mag-aarmas na ho si Pangulong Duterte ng mga civilian hindi na kaya ng mga pulis ang kanilang trabaho despite the fact na ilan pa po bang police dito 500,000 o 150,000 i I, I, uh, i forgot the number already huh? hindi ko na alam ang bilang ng mga police available in the country today hmm? they are trained to do police work they are trained to handle guns Eh, civilian si oh ang sabi ko ng mga kapanalig ni Digong, eh, tuturuan naman sila eh. Anak. <laughs> tuturuan daw ho. Wow. Ano pa? Pagsasabihan sila na wag mag-aabuso. Wow. <laughs> really? Pero mga kababayan, can abuses be prevented with civilians being armed? Very doubtful po. As I've said, ito mga pulis lamang ho natin na well-trained na po. Profession na ho nila yun, eh. Profession ho nila yan. E eh. eh, nag-aabuso po ba? Nag-aabuso pa. E eh, paano na lamang po yung mga civilian na walang training? oh, Grabe na ho ito. Okay? Tatanungin natin ang sarili. Ano kayang dahilan. At uh, ito ang gusto ng Pangulong Rodrigo Duterte. Matatapos na po yung kanyang termino po, mga kababayan. Matatapos na po ang kanyang termino. Ano ang dahilan at gusto niyang armahan ang mga civilian? Wala na ba siyang tiwala sa kanyang mga pulis at mga sundalo ko? Ha? Huh? <laughs> But for heaven's sake, how many months na namang to go before he winds up his term? He still wants to arm civilians. For what, my friends? Para saan? Sabi ni Mr. Roque, hindi pa naman daw polisya yan. Pero ano ang dahilan at pinag-uusapan pang ako itong bagay na ito? When his term is about to end in 2022, Mr. President, explain to the people. Explain to the people. Alright o, oh. magandang uh, gabi po sa mga watchers po natin at mga listeners. Nangunguna po ang aking classmate from Tugigarao, Cagayan, si Eden Pedralves. Eden Suarez Pedralves. Good evening, my friend, my classmate. Ha? Good evening. At ganun din po, kaibigan natin from China. <laughs> no, from Valenzuela City. Nagtratrabaho lamang po sa China ngayon. Good evening, Sir Ben Paipon, your honor, please. And Miss Universe, yan po ay naggaling kay Miss Eve Ramos, M. Ramos. O isa pa, Angelica Paz, happy Monday and work week ahead. Uh, Sir Ben Paipon, your honor, please. And Madam Lynn, Miss Universe, more power, keep safe, and God bless us all. Especially sa inyo sa PSCC. Uh, Ayan. Lahat o kami sa BSC nagpapasalamat. Miss Angelica Paz. Good evening. Eden Pedralvez and Eve Ramos are watching with you. Lilian Gabriel. Blessed Monday, Tata ben, and Miss Universe for power po to your program. Your Honor, please stay safe and healthy. God bless us all. God first. Siguro kung God first talaga tayong lahat ho, mga kababayan. Siguro hindi na ho natin kailangan pang mag-armas ng mga civilian eh. Ha? If we are only god fearing at uh, may pag pag pag-ibig sa Panginoong Diyos, paggalang sa ating Panginoong Diyos, palagay ko ho, hindi tayo wag ito. Eh masyado pong makapangyarihan ang pangulo natin yata eh. Oh, wala nang kinatatakutan ito. Kung ano man, maisipan niyang gagawin kahit mali. Eh, ginagawa po eh. Katulad yun, mag-aarmas ng civilian. For what? Para saan mo ito, mga... Nakakatakot mo ito eh. Ano, this is, is, is this the start of the armed revolution of the Filipino people, Mr. President? Matatapos na ang termino mo. Pagkatapos, magkakaroon ka ng revolusyon, taong bayan. O, oh, mananatili ka pa sa pwesto. Bakit mo pa, bakit mo pa ang talagang pakay mo kung talagang may pakay ka to perpetrate yourself in power? Kagamit ka pa ng mga civilians. Hmm? <laughs> Yun pala ang intention mo eh. Manatili sa pwesto mo pang habang buhay. Ayaw mo nang uh, pakandidatuhin yung anak mo, si Sarah Duterte. <laughs> o kaya mo lang. O ayam mo lang, palitan ka ni Lenny Robredo o okay sa Mr. Pacquiao. <laughs> Narami pong mga gusto magkandidato ngayon. Si Mr. Dick Gordon, naghahanap po ng pang-vice president. Si Ping Lacson at uh, Tito Soto, kakandidato rin po yata. O, ano ba? Gusto mo bang manatili sa pwesto mo? Bakit? O, Ah, natatakot ka ma makalabuso. Ay, <laughs> ako talaga. Lilian Gabriel, good evening Lilian. Armando Badi Badilio Padre, ano ma masasabi mo dito sa mga civilian na aarmasan daw po ni Digum? Oh, payag ka ba dyan? Elisa Patino, good evening po. I'm watching. God bless. Si Elisa talaga, hindi sinasabi kung saan sa nanonood at nakikinig. All right. Anyway, good evening, Elisa. Good evening. Lilian Gabriel, Dan, share po. Tata Ben, magandang gabi po. Thank you very much. Thumbs up si Elisa. Thank you very much. Good evening. Patas balita. Patas. Ha? Payag ka ba na ang ating mga senior, uh, mga, mga uh, civilians ay uh, armasan ng Pangulong Rodrigo Duterte? Ikaw ang huli, unang uhuhulihin daw po ng mga civilians. <laughs> Christopher De Vera. Good evening, Daddy Ben from Mangaldan, Pangasinan. Good evening. Dionisio Poras. Hi, Sir Ben Paypon. Good evening po. At sa lahat ng ka, your honor, please. Namiss ko ang masaya at makabuluhang programa. Alright, anyway, nandito ka na, Mr. Poras. There is one issue here na gusto kong pag-usapan natin. And please, comment, sabihin po ninyo sa akin kung ano ang inyong palagay. Kung matatalo po ang aking opinion, okay lang. Hindi ako mag magtatampo po sa inyo. But I think we should discuss this because of its importance. So, matakin nyo ilang araw na ilang buwan na lamang po ang panunungkulan ng Pangulong Duterte mag-aarmas pa po ng mga sibilyan. Ano bang nangyayari sa peace and order? dito po sa ating bansa. May problema na po ba tayo na na ho? Civilian power na po? Hmm? Ay, nako talaga. De Los Santos Christopher, Tatay Ben, good evening po. Ipapatupad ng LTFRB ang paggamit ng mobile application na Stay Safe. PH sa lahat ng mga pampublikong sasakyan para sa contact tracing ng mga pasahero. At gagawin itong mandatory. Ang lalabag na mga operator sa drivers dito ay may kakulam multa at pagkatanggal ng CPC o PA ng mga operator. Aba. Ano ba itong uh, mobile app na ito? Ha? Huh? Para saan ito? Uh, uh, Chris, huh? stay safe. oh. At kinakailangan may multa pa pagka hindi ka nakagamit nito. Ano ba ito? Ha? Huh? <laughs> anyway, maraming mga mga pakwela ng mga government agencies po ngayon na hindi ko maintindihan Anne Rose Jane Marglo. Good evening po, Tatay Ben, Paipon. May may puso po siya. Pulang-pula -pula talaga. Thank you very much Anne Rose Jane Marglo. Onail onay dag siya. Good evening po, Sir Ben. Nako naman, ano ba ang iniisip ni Duterte, civilian armasan? Ang kailangan, police visibility. Oo, oh, tama. Kapag may nire sa police, sasabihan ka pa na pasensya na at nalilate lang dahil ang laki ng nasasakupan namin. <laughs> Ang lalaki ng sweldo, hindi naman deserving. Ay, sabi ni siya. Ay, nako talaga naman. Oo nga, no? Ang lalaki ng sweldo ninyo. Kayo ang paborito ng Pangulong Rodrigo Duterte. Pero, kinakapos po kayo sa pag maintain ng peace and order. Yan lang naman ako nakikita ko eh kung bakit kinakailangan civilian power or civilian arms joining the police force. Kasi hindi na kaya ang peace and order. Yan lang naman ho, siguro, ang dahilan po nito. Unless, the President has other intentions that we do not know, of which, he should explain. Tama? Iniisip ko lang ho, ano bang meron sa peace and order ho situation ho natin dito sa Pilipinas ngayon, na kailangan po ng civilian arms, yung naka nakaarmas ng mga civilian, na magpatupad ng mga batas. O, ano po ba'ng nilalabag? Eh sabi nga po ng mga ano yung uh, namabahala po dito sa anti money laundering yung nag uh, nagmo-monitor sa mga bansa na nagpapatupad ng anti money laundering. Alam ko na 'yung money laundering. Ito ho 'yung mga eh uh, nililipat sa mga bangko-bangko uh, na pera ng mga smuggler, pera ng mga mga drug lords, pera ho ng mga terorista. Ho. Ang Pilipinas ay nakita ho na nagkukulang po dito sa implementasyon ng anti-money laundering law. Can you imagine? Kasama ho tayo sa, sa uh, mga African countries well known of atrocities. Nag-iisa po ang Pilipinas sa Asia na hindi po makatupad ho dito. Bakit ho kaya? Dapat magpaliwanag ho ang gobyerno natin dito, Mr. Duterte sir. Baka naman kasabwat ho kayo dito sa mga nag- nagmamani laundering. Oh? Huh? Kaya meron tayong anti-terrorism para tahimik ang taong bayan. Hindi nila malalaman na meron na palang galawan sa mga banko ng mga pera. Huh? Huh? Para sa terorismo mismo. O baka naman ito na ho, huh, mga kababayan. Kailangan po ng pera dahil aarbasan na po ang mga civilian at nagkakaroon na po ng revolutionary government. Mr. Duterte, sir. Mr. Digong, sir. Ito na po ba yung katuparan ng sinasabi ninyong revolutionary, revgov? Huh? Anong kailangan ho na armasan ang mga civilians? Matakot po kayo mga kababayan sa ganito mga mga hindi maliwanag kaisipan ng namumuno sa ating bansa. What is the reason for arming civilians when peace and order is stable? Sige nga. Ay, nako. Dionisio Poras, talagang lantaran na ang mga kapalpakan ng gobyerno. Gusto ng mga luko-luko, magkabaril ang tao para magkabarilan na. Hindi ko maintindihan talaga ito, Mr. Poras. Ha? Kaya pag-usapan natin mabuti ito para hindi tayo lulukulukuhin ng na mga nasa gobyerno. Okay? Armando Badi Badilio. Good evening, Tata Bin. Bakit naman kaya arbasan ng civilian gusto magbuo ng secret marshal? para maging magulo. Tapos, baba ang martial law. Ayan. That is a very clear picture of an intention na nakakatakot. Ho. Very dangerous. But, very possible. O, huh? ulitin ko ha. Baka naman kaya armasan ang civilian gusto magbuo ng secret marshals para maging magulo tapos baba ang martial law. Di po ba si Mr. Marcos ng panahon niya, kinargahan niya ng kinargahan ng mga NPA. <laughs> Ayan, para may dahilan ng pagbagsak ng martial law. No? Pagkatapos, pinaambus ang kanyang sarili eto si Juan Ponce Enrile ho, mga kababayan. Inadmit ko niya ito eh. Pinambusan ka sarili para ideklara na ang martial law kagad. O yan. Bobby, salamat ha, Andre. You remind me of the darkest days ha? Huh? when martial law was declared for, for, for what? Para sa ano? Para mapanatili si Mr. Marcos sa kanyang pwesto. Ayan. And he stayed for so long hanggang matpatalsik po siya ng People Power Revolution. Ravena Naya, good evening, Your Honor and Miss Universe. Have a blessed Sunday. Monday na po, Ma'am Ravena. <laughs> Josephine Roquero is watching. Good evening, Ma'am. On dag siya. Good evening, Tata Ben. My God, may sayad talaga ang presidente natin. May sayad daw po talaga ang presidente natin palakasin dapat ang police visibility, ang lalaki ng mga sweldo ng mga yan, pero hindi naman nagtratrabaho ng maayos, ay nako Panginoon ko po. Diyos ko po. Dan sharing, sabi ni Ma'am Ravena Naya. Good evening, Ma'am Ravena. How are you? Uh, um, Mercedes Ong is watching. Good evening, Ma'am Mercy. God's Angels. Good evening. Oi, mga angels ni Mam Ma Ravena. Gising, gising, gising. No, uh, no, no. na. Okay. Mommy's God. Uh, mommy God's Angels. Lillian Gabriel. Okay. Uh, good evening po, Kuya Ben Paipon and Miss Universe. God bless po. Joey Ortiz is watching. Joey, magandang gabi sa'yo. Maghanda handa ka sapagkat may dadalaw sa'yo. Huh? In the next uh, few days. Okay? Ravena Naya. Annalie Candesa. Susana Udin. Aha. Uh -huh. uh, sino pa? Okay. Aha. Uh -huh. Ako. Dali lang ha. Nawala. Okay. Sandali lang. I'm watching. Alright to, oh, mga kababayan po. Nakakagulat ito, nakakatakot ito pagka tayo hindi nag-ingay dito at palalampasin lamang ho natin ang kagustuhan na masama ang Pangulong Rodrigo Duterte. Ayun, Annalie, Ekpay, nako masasaktan po tayo pareho. Susana Odin, Lilian Gabriel, Pleasant Sunday. Alright, Josephine Roquero, magandang gabi po. Sir Ben Paipon, Miss Universe. Ha? Huh? God bless, God first. Okay? Uh, Regulated. Okay. Bernard Sabonte is watching. Good evening, Bernard. Sammy Cabot is also watching. Padre. Ha? Huh? <laughs> Aarbasan ka na raw, Sammy. Ha? Huh? Okay ka ba dyan? Pero matagal nang nakaarmas ito eh. <laughs> Asintado nga ho ito eh. <laughs> Ravena B. Tagalog. Good evening. Fredo Jr. Giron. Okay? Checkpoint. Puro motor lang. Talaga. Huh? Checkpoint. Puro motor lang. Oh, huh, talaga. Ravenna. Joan Soto Moffitt. Dondon Quartz. Okay? Good evening. Sabi ni Ma'am Ravenna. Gusto ni Duterte magkabaril ang civilian para pag nagkagulo, pasok sila ni Bongo para feeling bayani. Wow! <laughs> Really talaga, style bulok ang Duterte administration. I cannot really fathom ano ang gusto mangyari ni Digong bakit aarmasan po niya ang civilian. Mag-comment uh, mag ho kayo mga kababayan. Baka uh, matuklasan natin ang tunay na dahilan bakit gusto armasan ang mga civilian. So far... Uh, sa ngayon, wala akong naiisip na matino eh. Naiisip ko lang, wala namang gulo. Wala namang problema sa peace and order ho natin. Di ba? Wala namang peace and order. Wala naman po eh. Uh, may mga vigilantes ka, hindi nga na, nahuhuli eh. May mga riding in tandem, hindi nahuhuli. Sibilya naman mga yan. Sibilya, maliban na lang kung tao ito na mga nasa polis po, oh, baka po tao nga talaga ng mga polis, kaya hindi nahuhuli. Ngayon, pahuhuli nila sa mga civilian. Ay, nako! <laughs> Anong klase ito, mga kababayan? Evelyn Regala, sabi ni Ma'am Ravena, good evening, gano'n gano'n din kay Tyler Durham. Good evening, Mel Rodelio Militante is watching now. Lolita Malabanan de la Rama. Johnny Choporas, alam ko na Sir Ben, baka magbenta sila ng baril. <laughs> baka ma, may gun running na ho ito. <laughs> hindi malayo ito, partner. Hindi malayo ito. Ha? Mga pupul na negosyante booking na kayo. Mga ugok. <laughs> Agagadit na ho si Mr. Puras. Ha? Dondan Quartz is watching. I don't know if Don uh, Dondan would like to comment here about arming civilians. Dondan, Don, ang gusto lang nito ay kumanta at magpasaya sa ating mga kababayan. Ah, abang abangan po ninyo yung kanila mga programa uh, dito po sa BSCC. Okay? Bernard Samonte, good evening, Mr. Ben Paipon from Edmonton, Canada. Ayan, si Bernard Samonte. Kasama ko po sa Sampaloc, Manila ng mga nakalipas na mga panahon. Bernard, good evening, my friend. Merito Rodelio Buenas Noches, Senor Ben. Dios bendice y mantente salvo, a salvo. Wow. De los Santos, Christopher. Armasan daw po ang mga kasapi ng mga anti-crimes organization na lumalaban sa mga kriminal upang may laban ang nga naman ang mga ito. Kung ganito ang gagawin, pwede naman yan. Nako. <laughs> Baka da darating ang panahon ito, mga armed civilians will be fighting the police. And before we know it, we have already a revolutionary government. What for, my friends? Para saan po ito talaga? Oh, para saan? hindi nga ba masawata yung mga riding in tandem, they are supposed to be civilians. oh ang kanilang gamit na armas, illegal. Maaring meron silang uh, tinatawag na uh, permit to carry, pero they, they are using it sa maling paraan. Alam ninyo sa Amerika, oh, pinag-uusapan na nga dito yung tungkol sa pagbabawas-bawas ng mga uh, bibigyan nila ng uh, permit to carry or pagbili ng guns. Arms control ho sa Manila sa sa Amerika po bakit? Eh marami na po yung mga uh, pinapatay ho ng mga civilian ho, nakabaril ho. Marami na po mga namamatay na nagiging biktima puro mga mga innocenteng mga, mga walang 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 kadahilan na pinap pinapuputokan ho, yung mga crowd. Jesus Christ. And that's, uh, uh yan po, eh, dala ng uh, maluwag na, na pagbibigay ng permiso para magkabaril ang mga civilians. Wala pang ano yan ha. Wala pang responsibility sa community. Ha? Oh, dapat po, para sa bahay lamang po nila yon. Pero tingnan mo rin nyo, it's already being abused. Why? Ay, talagang human nature eh. So, Subukan mo magkaroon ka ng uh, weapon. You leave the house. Lumabas ka ng bahay. May dala-dala kang armas. Whether that's a gun or a knife. Malakas ang loob mo eh. And because of your lakas ng loob, pagka nagkaroon ng aberya ng kaunti sa kalsada, nasagi ka, oh, hindi humingi ng paumanhin, inirapan mo, inirapan ka, nag-irapan mo kayo, suntukan na ho yun. E ikaw, meron kang dala balisong o whatever, nasaksak mo siya, nakamatay ka. Yan eh, dahil nagdala ka ng weapon. Pero kung hindi ka magdadala ng weapon, hindi ka Matapang eh. That is the cause of some abuses. Oh. So. Nakakatakot dito ito mga kababayan. Pagka ang sibilyan ang nagkaarmas na wala pong uh, proper training and so on and so forth. Nakakatakot ito mga kababayan. Si talaga nakakatakot dito. ito. Jenna Remo, good evening. Wow, hard, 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 hard. Huh? Matagal na yang riding and tandem mga asset ng pulis, kaya balakas loob pumatay. At walang nahuhuli ho, mga kababayan ko. Walang nahuhuli. Meron ba? Meron na ba po kayong alam na nahuling riding in tandem? Wala po eh. Tanungin nyo kay Mr. President Duterte ho. Bakit walang nahuhuling riding in tandem? <laughs> o yan ha? Ay, hindi. Bata ng mga polis kayo. Huwag eh. ninyong gagalawin yan. Ayun, mga kababayan. Yan ang, yan ang tuntuon yan eh. Oh, ngayon, bakit mo aarmasan yung mga civilian ngayon? Ay, nako talaga. Oh, Jenna Remo is watching. Good evening, ma'am. Ha? Narissa Ner, Henova uh, Naring, magandang gabi. Hello po, Uncle. God bless and take care. Thank you very much. All right. Okay. Ah, uh, Okay. Sige. Kanina po nabanggit ko po ang uh, Peter Lim. Nagtataka rin po ako kung bakit ang pangalan na ito after so many years, no? Nananahimik na ho yata sana eh. Hindi ko alam kung bakit biglang lumutang ang pangalan Peter Lim. Eh, kumpare ng Pangulong Duterte yung eh, ito eh. Ala, the president should know. Bongo should know where Mr. Peter Lim is right now. I'm pretty sure that they must have some communications among its among the three of them. Oh? Kumpare eh. Pwede po ba? Nagka, nagkasiraan na po ba sila? Hindi naman ah. Pero nung kasagsagan po ng drug operations ng Pangulo, nandito pa po si Peter Lim. Bakit hindi po hinuli ng Pangulong Duterte? Oh, I don't know. Si Pangulong Duterte ang nakakaalam niyan. At tanungin nun natin sa kanya. Oh? Pero pagkatapos, so bakit kaya lumutan po ang pangalan Peter Lim kaya ngayon? It was Mr. Uh, Anyo, Secretary of the DILG, ah in charge sa mga pulis. Oh? Ang nagpalutang, wala na daw dito sa Pilipinas. Baka kabalik taran Totoo. Kasi sabi ni Secretary Guevara ng Department of Justice, nandito pa kasi wala naman pong lumil, lumalabas na pangalang uh, Peter Lim na nasa labas na ng bansa. <laughs> o baka naman kako. O sabi niya eh, sabi baka na marami naman po pwedeng gamitin na paraan para makalabas ka ng bansa. A ah, ganun. Do you think Mr. Peter Lim will, will take the risk of uh, taking the uh, illegal route no? para makalabas ng bansa. Eh paano kung mahuli ho siya dun sa, sa bansang daratan niya? Ha? Wala siyang uh, tagapagligtas nagkapagligtas no? Wag naman po, Mr. Secretary ho. Mr. Secretary, wag, wag, wag. Kawawa naman si Peter Lim, huhulihin po ng ibang bansa. Ha? Hindi natin uh, maikukulong. Eh pangit naman ho yun. Dito nagkasala yan. Eh. O, di ba? Ayun ho. Uh, bakit uh, itinat itina taon, itina taon na pinag-uusapan ngayon ang arming civilians hindi ko na maintindihan mo yan. hindi ko talaga maintindihan ang uh, ang pinapalak ng pangulo Rodrigo Duterte ay talaga on the side so mga kaibigan ah uh, mayroon ng sampung libong mga Pilipino ang nabakunahan na raw po. Palakpakan naman natin. Oh, palakpakan natin. Sampung Eh, sampung oh, hindi naman po. Sampung million. Pero malayo pa po ito sa uh, uh 70% ng 110 million Pilipinos na dapat pong bakunahan para ligtas ho tayo kahit papaano sa COVID virus na ito. Medyo malabula labo pa ho mga kababayan. Pero may mga pag-asa naman kasi may dumarating ng mga uh, karagdagang bakuna. Sana ho, hindi mauudlot. Oh, kasi matagal, uh, matagal na ho natin inaasahan na meron ng darating na sapat na supply ng mga bakuna. Kaya lamang ho, pagdating ng araw, na darating na dito. Nauudlot eh. Hindi ko alam kung kailangan ho dito na armed civilian para magantay sa mga nauudlot na bakuna. Ay, nako talaga naman. <laughs> Rabena Naya, nako talaga naman ang daming hearts na ipinadala ho dito sa Your Honor, please. Ma'am Rabena Naya, thank you very much po with all the hearts na ala-ala ko tuloy ang Jackie and Rilly. Buhay pa ba yon? Di ba may nangyari sa kanya? Ay, ay, an ano nga pa talaga? Na, I, uh, I've lost my recollection talaga. May nangyari ho yata dito kay Jackie Enrile. Oh? Uh, Bernard, ano bang nangyari? <laughs> Alam po ninyo nung Noong kampanya lang uh, kampanya pa lamang ni Mr Duterte. A uh, media man ask him, "What would you do if your son or daughter is involved in drugs?" Ano'ng sagot ni Digong? Papatayin ko. <laughs> eh ngayon. 'no? Ayon ngayon? <laughs> ano? <laughs> Ayun ako talaga. Bernard, paki mo nga kasi si Jackie Enrique. De Los Santos Christopher, sa panahon ngayon, Tate Ben, kailangan talaga may armas tayo. Ha? Really? Iba na po panahon ngayon. Marami ng polis kalawag. Criminal kaliwat kanan. Hindi na tayo kayang proteksyonan ng, mga, ng ating mga otoridad. At talamak na po ang gusto. Ang illegal drugs. Ayun ako hindi na po kasi kayang kontrolin ng pamahalaan ang mga pulis. Oh, at sobrang dami po na mga kaso ang hindi na re-resolve sa panahon ngayon. At tayo tayo dyan. Mas maigi na po yung mga may armas kaysa wala. Kaya nga po, ang mga media personality pinayagan na na magkaroon ng service firearms dahil sa mga ilang mamamayag na pinapatay. Nako, ito talaga mali ito mga kababayan eh. Sa tingin ko, mali talaga. Ang importante ho dito, we have already a good PNP Director General. Uh, General Elias Arcer, magsalita o kayo. I heard kanina na hindi po mapayag ni si General Eliasardo na armasan ho ang mga civilians unless there is a law to that effect at there is even bang pagtagsasanay at pag-aaral talaga. But even then, not, in, hindi siya pabor eh, na armasan ang mga civilians. Because that's not within the bounds of law. Pwede ho, Magbigay ka ng permit for them to own a gun and probably to carry them outside of their residences. Pero ito po eh, may restrictions po dito eh. May restrictions, hindi lahat. Kahit na mga mamamayag, sana ho, mga kabayan, I, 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 I know, mayabang din ang mga mamamayag eh. mayabang ho pagka merong baril, maliban lang kay asintado. Ha? Huh? Para kami, sa amin. Ha? Maliban lang sa iyo, partner. Okay? <clears throat> May qualification 'yan. Ha? Kasi alam mo paggamit ng baril. Pero meron pong mga not because sure eh, mama mahiya ka on the line ang iyong uh, buhay because of your profession. Baby ka na ng armas. Anong magagawa ng armas mo kung talaga papatayin ka na? Meron ka bang magagawa? Eh bakit 'to yung mga ano? Bakit po yung mga local government uh, officials? Dapat to pati sila, armasan. Ano ka nyo, meron silang security. O tingnan nun nyo, sila nga, may security na. Na-ambus, pinapatay. O, yun mangyayari sa baril mo. 45 against uh, Armalite. Against a Hewitzer. Alam niya buhay na ito. Chris, pag-isipan mo ito, partner. <laughs> Walang kwenta yung revolver mo sa mga armas ngayon. At hindi ka bibigyan ng matataas na kalibre ng pulis sapagkat delikado eh. Delikado eh. O meron bang ano? Meron bang uh, media ba na merong uh, arbalite na nakasabit sa kanyang balikat. o kaya ano meron wala <laughs> at kahit meron pa siya ang gusto ka tang tirahin, tirahin talaga namamatay ka so better pumatas ka wag kang gagawa ng anumang bagay na makakasama sa kalooban ng iyong kapwa. Huwag kang uh, don't uh, do unto others what you would not want others do unto you. ba? Diba? Maliban lang kung, siyempre tayo, ho, mga mamamahaya, gano'n. Uh, meron tayong tungkulin na isiwalat kung anuman ang damdamin po ng taong bayan, damdamin po ng announcer, damdamin po ng columnist, and so on and so forth. That is a right embedded in our Constitution for professions like ours. Pero for for us to be carrying guns anywhere we go, I don't buy that. Hindi ko hindi po ako ganyan. Hindi ko personada na magdadala ng uh, baril. Unang-una, wala Ala, naman po Hindi naman, ko naman mapaproteksyon ang sa sarili ko. Kung gusto na ako barilin sa likod. Eh. Di ba? Anything can happen to me even if I have a gun. Di ba? Ay, hindi ba? Para mak makakasagot. Hindi. Pagka gusto kang patayin, hindi ka naman haharapin eh. <laughs> hindi ka naman haharapin talaga eh. Titirahin ka sa likod, sa tagiliran. Ay, anong laban mo dyan? But air-arming civilians, so is another story, ho, na nakakatakot po ito. Because it could lead to a revolution. Pero ang mahirap lang dito kasi, hindi ko alam kung kaano karaming civilian ang aamasan po ng pangulong Duterte. Hindi ko alam kung kaano karami ang kailangan para uh, makatulong sa pagpapanatili uh, ng kapayapaan. Kung ito talaga ang target ha? Pero baka naman merong pang nasa likod na intention na hindi hindi na sinasabi. Meron po silang pakay na hindi po natin maaarok sa ngayon. Ito po ang nakakatakyot oh, sa hinaharap po natin. Especially now that the, the term of President Rodrigo Duterte is about to end. Ngayon po siya mananawagan na armasan ang mga civilians. What for? Anong pakay ho ng Pangulo? Did he fail? To, uh, stabilize peace and order in the country today? Kung hindi siya nagtagumpay, mag-resign ka na ho, Mr. President. Instead of arming civilians because you are going to add more harm than anything else. Sa panahon ngayon, Tatay Ben, kailangan talaga may armas tayo. Ah, uh, uh, No, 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 no. Uh, uh, I don't think so. Uh, arms against arms, uh, Chris, duro. Magkakaiba tayo ng pananaw dito. So, uh, iba na po panahon ngayon. Marami ng polisis kalawag. Tama po yun. Maraming kriminal naglipa na. Pero ang sagot po ba dyan ay patayan? When you have weapons, when you have arms, anong mangyayari? Bakbakan talaga. Pakbakan mo talaga. Eh sa droga pala, ma'am. Mga kaibigan, wala naman lumalaban sa kanila eh. Pero anong ginagawa ng mga pulis? Pinapatay po eh. Eh mag, ka ng armas sa mga civilian who will be uh, detailed no? sa ganitong trabaho din, ano, ano sa tingin mo ang gagawin nila? We'll do the same as the police. <laughs> Ayun ako talaga. Uh, at talamak na po ang gusto ng illegal drugs. Hindi na po kasi kayang kontrol ng kung hindi na po talaga kaya kontrolin, mag-resign na lang. Mag-resign na lang. Hindi mo na kaya eh. Magpapanggap ka kaya mo. Mag-resign ka na. Mag-resign. That is the only reason for this. Kaya nga po, meron tayong vice president eh. Kung hindi na kaya ng presidente, mag-resign ka na. Merong pong vice president na papalito sa iyo. Hindi po tayo Pagkakaroon ng tinatabag na power vacuum o back, back, power vacuum. Meron pong successor to the president. No? Wag ko kayo, wag wag mag-alala si Mr. Duterte na walang aako sa kanyang tungkulin na hindi ginampanan. May vice president. Di ba? Hindi kayang kontrolin natin. Nakoy, Diyos ko po. Napakalaking Napakalaking problema yun kung hindi na po kaya ng pamahalaan na kontrolin ang peace and order ho. ah uh, Chris, napakalaking, napakalaking disgrasa po yan sa ating mga mamuyan. Mas maigi na po yung may armas kaysa wala. Kaya nga po, ang mga media personalities, dito, dito nga po ako, hindi po sumasang ayon. Oh, no? I don't think this is the answer to this. Hindi uh, parang parang ano ito eh, para sa droga eh. Hindi po patay, hindi po killing the addict, killing the pusher that will solve the problem of drugs in the country. Okay? Hindi po armas to armas ang solusyon para magkaroon po tayo ng kapayapaan. I think it will only exacerbate uh, the pains uh, we are suffering today. Ang takinunan nyo, everybody will be armed to this, armed to the teeth. Oh? Sa tingin nyo ninyo, mga kababayan, Magkaka, magkakaroon po kaya ng kapayapaan kung everybody is already uh, wearing a gun? <laughs> o kaya bringing a gun sa school? Diyos ko po. Pero ito naman, no, eh, para sa mga nakaka-afford lang yan hindi naman po para sa lahat ng mga mamahirap, pagkaroon po ng mga baril, paano na yung, saan na sila bibili ng barilo nila? So, they will be at a losing end. Yung mga mahihirap natin, mga kababayan, na hindi po makabili ng baril, kawawa po eh. Kawawa na nga po sila ngayon, eh di lalo silang kawawa. In other words, gun versus gun is not the solution for peace. Hindi po. Hindi po. Media personalities, aarbasan mo rin para maipagtanggol lang kanilang sarili. Baka naman, oh, mas, ma mas mayabang na ho sila. May baril ako, siguro. subukan mo po punta rito. Ay, hindi po ganun. Ay, tingnan ninyo si Noli. Ay, yung ano, yung uh, troll ni Mr. Duterte. Ang, ang yabang ko nito, mura ng mura sa kanyang ano, mura ng mura sa kanyang vlog. Tama po yun, vlog bang tawag ko doon. O, oh? o oh, ano anong nangyari sa kanya? Matapag po ba siya ngayon? Sa ngalan ng batas, inuli ho siya, cyber libel. O, oh, meron ba siya magagawa ngayon? Ngayon e naman, ho, hindi na kinakailangan ng baril. Kasi may mga batas naman po tayo. Nasa pagpapatupad ng batas, ang solusyon dito sa mga problema ho natin, hindi, po nga nalili, hindi pa nga nalilinis ni General Eleazar Aghanay ng mga kapulisan, Magdadagpa, magdadagdag pa po ang ating Pangulo ha? ng pro problemahin ni General Eleazar. Kaya nga, hindi siya makasasangayon eh. Hindi po siya, nagsasabing hindi siya sasangayon, pero makikita ho ninyo ang kanyang katwiran. O, makikita ho ninyo ang kanyang katwiran. Okay? But anyway, Chris, uh, I hope uh, you will understand the mechanics of this. Mahirap po na we will be living like uh, people in Texas before where everybody had a gun. Ha? Huh? May kabayo. Haya! Haya, magkakapatayan kayo dyan. <laughs> Pero, you know, naalis ko yung kanilang ano eh. Pagdadala ng baril. Di diba? Alin po ba kaya ang mas tahimik yung everybody, almost everybody has a gun or nobody except the police and the military have a gun. O, oh, ayan o. Oh. Mercedes o Kuya Ben, si Rabena ba Muslim? Kasi, kasi, pangalan yan ng sa Arab. Ah, Rabena Naya. Ay hindi ko po alam but maybe nakikinig naman po si Ma'am Ravena. Maybe she can respond. Oh, okay, Ma'am Mercy, abangan mo si Ma'am Ravena. Pero palagay ko eh, in, uh, I don't know, really. Bernard Samonte, pag inarbasan mo sibilyan sa Pilipinas, hindi lahat mabibigyan ng baril. May proseso. At hindi lahat makakabili ng baril, Padre. <laughs> Paano yung hindi makabili? They will be under the mercy of those who are carrying guns. Paano ngayon yan? Di ba? Nakakatakot ito John June ang magandang baril tatabin, yaong nakakapag padami ng lahi. <laughs> Salbahe ka, June. Willie Espiritu. O, oh, si Willie Espiritu, baka at din niya ito bukas, ha? Willy, uh, ano ba tingin mo? Armasan ng mga civilian. Payag ka ba dyan, padre? Ha? Ha? Magaling ka na ba? Yan, nagkasakit ito, di ba? Padre, ha? Magpagaling ka, wag kang bibilin uh, bibili ng baril ka agad, ha? <laughs> uh, armasan daw ni Digong ang mga uh, civilians para tumulong sa pag pagpapanatili ng kapayapaan sa Pilipinas. Yan ang nga sabi ni Digong. Eh. Ang tanong ko, eh, magulo na po bang bansa natin, Mr. President? <laughs> ha? Baka talaga naman, oh. Josephine Roquero, paano masusugpo ang drug dito sa bansa? Ang drug lord, nakatakas na ng bansa. Saan ngayon hahanapin? Ang drug lord, na lumipad na sa ibang bansa. Paano siya nakalabas ng bansa? Si Anyo lang ho nakakaalam yan kasi siya ang nagsabi ho na nakalabas na ho si Peter Lim eh. O hindi po ba siya lang nagsabi ho na nakalabas na si Peter Lim? She, he knows probably how Peter Lim must have left the country. Let us ask uh, Secretary Anyo about this one. Sir Martin, pakitanong mo nga kay Secretary Anyo huh? paano nakalabas ng bansa si Mr. Peter Lim? Maria Marie Clado is watching. Good evening, ma'am. Angelica Paz. Okay? The versionary tactics lang po siguro para maiwasan ang mga current issues na hindi pa po nasusolusyonan up to now. This is a good, ano ha? Uh, this is a good intention <laughs> from the, on the part of the President. Marami po kasing issues na hindi maipaliwanag ng Pangulong Rodrigo Duterte. Lalo na ngayon, di ba, namatay si noy, -Noy. oh, Puro dilawan-dilawan, laban sa dilawan ang baanang banato nila. Hindi ko maintindihan, hindi lang naman ang dilawan ang oposisyon sa Pilipinas. Pero nakatutok po ang kanilang mga trolls, ang kanilang mga paninira sa dilawan, kay noy, -Noy e eh, namatay. E eh, ang daming huma uh, humanga kay Noy-Noy. O ano ngayon, Mr. Digong Sir? kanya Kanya, kailangan siguro ng diversionary tactic. Huh? Ang problema po dito ngayon, Mr. Digong Sir, nahuli na po si yung uh, tagamura ninyo. Yung anak ko ninyo yung tagamura. <laughs> Ang pangalan niyo, Boy Mura. Alam niya talaga ito. I wonder, paano na, nasisikpura ng isang pangulo ng Republika ng Pilipinas na hayagan of payagan po ang kanyang kasama. ito, parang ano na ito, bayaran ho ng, uh, ng administrasyon ito eh. At mura na mura sa himpapawit. E pagka naman ho, lantaran ho ang pagpayag ng pagpalagay na natin. Kandidato ni si Sara Duterte ho. Pinapayagan, hindi niya sinasawata yung mga trolls na ganito magkakaroon ho tayo ng Pangulong Sara Duterte na mas nagmumura pa rin ho sa ano, tatehon niya ngayon. Ano bang klaseng pamamahala ito? Kaya e, eh, sabi ko nga, mabuti nga ho, siguro kaloob po ng Diyos na kunin na si Noy para meron tayong basihan. Ano po ba ang hinahanap po nating leader ng ating bansa? Yung po bang mayabang, taga-mura, taga-patay. O yung katulad ni Noy, Noy, konti lamang po kung magsalita. Humble. Pero ang kanyang uh, mga ginagawa ay nakakatulong, nakakabuti sa ating bansa, sa ating ekonomiya. Nakita ho ninyo, economically, the Philippines, nalampasan pa po niya ang China. Itatindihan, hindi na tayo ano eh. Hindi na tayo, hindi na nagdagdagan ng utang. Nabayaran pa po natin ang ating mga utang. At nag-iwan po ng napakalaking halaga para may gagasasin po ang susunod na Pangulo. E eh, ginastos ho sa pagpatay sa mga kapwa ho natin. Ay, Panginoon ko po, ano ba ire? Oh, so diversionary tactic, posible po ito, Angelica. It could be a diversionary tactic. Pero, booking na booking eh. <laughs> booking na booking eh. De Los Santos Chris, baka nais po nang, na magtatag ng grupo laban sa mga NPA. Kaya gustong arbasan itong mga civilian anti-crime organization. Siguro nagsuggest kay Tatay Digong. Panginoon ko po. Itong mga NPA, how many of them sa totoo lamang ho, mga kababayan, kung talagang gustong tungisin ng army natin, ang mga NPAs, hindi po mahirap po eh. Hindi ko alam kung bakit. I don't know really. Huh? Hindi ko alam po ito eh. Kahit nung panahon ni Mr. Marcos, so, uh, mas mahirap ko kay Mr. Marcos so, no, dahil may dahilan po ng kanilang pagtutol sa pamahalaan niya. Pero ngayon, oh, eh, mas mahina po ang ano eh. Ang uh, katapangan nitong uh, kasalukuyan natin pangulo eh. Mas mas kakaunti eh, Ang, ang, ho dito eh. <laughs> Pero kung tutuusin ang mga NPAs, hindi problema ho ito eh. Kasi kung hindi mo guguluhin, hindi naman po sila nag-ano naga, eh. Pero ginugulo sila ng pulis, ginigising po sila ng mga pulis. O, oh, ginigising po sila ng mga pulis, kaya bumabangon mo sila. At syempre, pagka bumangon, lalaban mo yan. Okay? Ayan ako talaga. Itong crimes, uh, civilian anti-crime organization, Idol na nyo. Baka ito yung mga riding in tandem. I don't know, hindi ko ano ha, hindi ko, I'm not going to ano, uh, cast aspersions against this group. Pero kung ito man ang humihiling, naarmasan mo sila, matulog na lang ho kayo. Because people, ang, uh, ang um, taong bayan ay hindi po papayag sa ganyan. Baka kayo pa ang pagbulan ng krimen. Bakit hindi niyo pa ubaya sa mga pulis ang trabaho? I, I, repeat ho, mga kababayan. Is there a reason, a compelling reason? Nasira na po ba ang peace and order ng bansa? Hindi na po ba kaya ng mga pulis ang pag-maintain ng kapayapaan at katahimikan dito sa atin na kailangan na po natin ng armed civilian? Sa tingin ko naman ho eh, Wala eh, di ba? At kung meron man pong failure on the part of the president, the president has to resign. Pag-resign ka na, hindi mo alam kung paano solusyonan ang kapayapaan, Mr. President. Magpapaliwanag ka pa. E failure ka na. Ayun na talaga naman po. Oh. Ano ba yan? <laughs> oh? Ay, nako. So, wala ho ito, uh, pa, uh, Padre. Uh, baka nais po na matatag ng grupo laban sa... Hindi po. In, it's, uh, the NPAs are not the problem. Tandaan nun nyo yan. Hindi, uh, hindi, uh, hindi problema ang mga NPA. Iilan na nga lang ho sila eh. At saka hindi armed uh, struggle ang, uh, o kaya labanan ang uh, solution solusyon ho dito. Ano bang pinaglalaban ng mga NPA? Sige nga. Bakit ito sila sumasalungat sa administrasyon? Kahirapan po eh. So, kung kahirapan ng problema ho natin pare-pareho, bakit baril ang naiisip po ninyong solusyon? O? Oh? naman po ito. Ano po ba aboto ng mga Police, Protect. Serve and protect. Di ba? Ah, Mel? Serve and protect. Bernard Samonte. Poverty, injustice system, and corruption. Ang ugat bakit hindi mabago sistema sa Pilipinas. That is the truth. Sinika po ni Pinoy na itama po ang governance ang uh, pagtingin sa ating ekonomiya, pagsaklolo sa ating mga mamayan, nandyan po siya eh. Nagawa na po niya, nakapagpundar na po siya. Ang problema po, noong dumating itong administration natin, iba po ang ginawa eh. Pinagpapapate ang mga tao eh. Poverty, injustice, corruption. Panahon ni Pinoy, ho, the only president na nakapagpakulong ng dating presidente at tatlong mga senador. Saan nakakita niya? Anti-corruption po ang labanan ho dito. He promised na ipigilan niya ang massive corruption in the country. Sinampulan po tayo. Siya lamang. Ang tanging pangulo ng Republika ng Pilipinas na nakagawa niyan. The incumbent president today. Anong sabi po niya nung sinabi po natin sa kanya, Sir, maraming corrupt dito sa Kongreso. Ay anong anong sabi niya? Ay. Uh, ano 'yan? Separate uh, department 'yan. Uh, hindi ko kayang ano 'yan. Uh, equal, eh, eh, equal, kami ng ng ano, power alang niya. E eh bakit si Pinoy nagawa niyang pakulong si Enrile, si Revilla, si Jingoy, si GMA, Gloria, Bacapagal, Arroyo? Bakit itong presidente ho natin ngayon hindi niya kaya na imbestigahan ito mga congressman nasangkot sa oh? na sangkot sa corruption? Oh? na nako talaga. Kuya Ben, di kailangan magkaroon ng armas ang mga sibilyan kasi magiging barumpado yan dahil lalo makaka makakasama yan kasi wala na yan isipin dahil meron sila armas kaya magkabal magkamali ang tao magkakasakitan sila di ba hindi lang sila tayo na walang armas masasaktan no not all of us will be able to, to afford to buy arms Paano ho yung walang arbas na sibilyan? Paano ho? Eden Pedralvez is watching. Pwede naman kahit toy gun, tirahin sa mata ang kalaban kapag napuig ang mata sa bayan ng hataw ng dos por dos sa ulo o di ba patay ang kalaban? Better Better is uh, easier said than done, paring mail. Pero ito'y hindi uh, pwedeng biro-biruin ho mga kababayan. I don't see this as a lucky matter talaga. Napaka-seryoso ang bagay na ito sapagkat this will entail whether or not our country will be peaceful again. Pagka-inarmasan po natin ang mga sibilyan. I could see the danger, the peril attendant to that. Nakikita ko na ho. Behavior po ng tao is sim simple lang ho, mga kababayan. Mayabang pagka may armas. Ngunit mga punis ho, kumo meron silang baril, sila na ho ang hari-hari, di ba? Tingin nila, pakiramdam nila sa kanilang sarili, Sige. Gumalaw ka dyan. Tutundasin kita. That's the policeman's mentality homo mga kababayan. May, may siya eh. May armasan mo pa yung sibilyan. <laughs> hmm. Nako, Panginoon ko. Po. Ah, Edgardo Simon, ang Kongreso po yata has the power to determine whether or not the president is mentally or physically fit to continue in office i wonder hindi ko <laughs> hindi ko alam Mr. simon meron ba who can determine whether the president is still fit or not hindi ko alam hindi ko na alam ho Oo nga no Sino ba talaga? Alin po ba sa mga departamento natin ang pwede magsabi na ang Presidente ay totally unfit for to continue uh, his duties as President? Ang alam ko po, pagka nagkasakit ito at na-determine ng mga physicians and mga doctors na unfit to return to work, That's it. Di ba? Ang, pwede. pwede nang sabihin po sa sa taong bayan, hindi na po pwede yung Pangulo ninyo. Di ba? Pero sa ngayon, na wala naman pong medical ailment, ano? Ang Pangulo. Pero merong sakit sa utak. Kalimbawa, ay dapat mag, meron pong magpasuri sa kanya sa doktor. Hindi naman po sa kongreso magpapasuri Padre Mr. Simon, hindi hindi po sa kongreso. Kailangan sa mental hospital. Okay, sa mga doktor na nakakaalam, oh, neurosurgeon halimbawa. But until then, I don't think congress has the power to do that. Okay? Mahirap po 'yun eh. Ha? Huh? Hindi natin alam kung meron talagang uh, power ang congress for this. No, uh, but uh, uh <laughs> magre-research tayo talaga ano. Magre-research po tayo. Thank you very much Mr. Simona. Huh? De Los Santos Chris. Mukhang tatakbo sa pagkapangulo si Chris Aquino. Basta ako Tatay Ben, iboboto ko si Lenny Robredo o si Manny Pacquiao. Susugal ako sa dalawa. Thank you for the uh, revelation, Chris. <laughs> I think uh, there are so many Filipinos who are also thinking of the same. Ah, uh, na jana yun eh. It's either Manny Pacquiao or Lenny Robredo from the opposition side, no? From the opposition side. Ang hinahanap po ng taong bayan ngayon, yung magiging pangulo talaga, o, oh, na tatangkilikin ng bawat Pilipino. Yan. Ay pagpipilian po siguro, Lenny Robredo, Manny Pacquiao. Okay? Susugal ako sa dalawa. Oh, ako, ako ang nag, uh, nagbabasa niyan eh. Oh. De los Santos, Christopher. Chris, thank you very much. Nabuhay muli ang demokrasya nung namatay si Presidente Noynoy at na mamamatay sa inggit ang mga iyan dahil mahal ng Pilipino ang mga Aquino. I think this is the revelation today. Dati-rati pagkalaitin ng uh, mga uh, ng administrasyon ng mga dilawan, ganun na lamang ho eh. Buhay pa si Ninoy ah. Pero tignan ko ninyo, hindi kumikibu si Ninoy. Di ba? Kung may armas ho yan, nagamit na niya. Pero, Noy Noy is a peaceful man. Peaceful man. Humble mapagpakumbaba. Hindi po niya ginamit ang kanyang posisyon para patanyagin ang kanyang sarili. Hindi. Those are uh, words coming from people who knew. You know, Hindi po nanggaling sa mga Aquino yan. Oh. Hindi nila ibinandila hindi ang kanilang sariling apelido people are telling us mismo, taong bayan ang nagsasabi, nabuting tao po sila. The Aquinos were very good. But they were yuyurakan po sila. Principally by the trolls of Mr. Duterte. Tingnan naman ninyo mga kaibigan. Ang ginamit ni Mr. Duterte na siya'y kumakandidato hanggang maging pangulo siya. Uh, kinuha po ni Mr. Carlos Dominguez uh, ng Department of Finance. Uh, kinontrata po na for 900,000 pesos for just 3 months, 4 months. Ano ba yun? Uh, Nicanor Gabunada Jr. Uh, pagkatapos magkaano ang binabayad po nila kay Boy Mura at mga kasama ho nito na wala nang ginawa, manira siraan ang kalaban ni Digong. Ha? Oh? Ito pa Boy Muro eh kaka kasama po nung yung Marcos na nak nakakulong ngayon sa NBI ho. Ang yabang din. Nako just ko po ano ba ito? <laughs> Sana matauhan na po tayo mga kababayan. Yan ang sinasabi ko, hindi po sa pamagitan ng armas o yung kapangyarihan ang solusyon ng mga problema ho natin. Kayabangan? Hindi po. God, oh, Christ conquered the world with His humility. That should be enough example for all of us to understand what humility can do for us Philippines. Sana ho maintindihan ho natin ito sapagkat nakakalag. Nagpakumbaba po si Christ on the cross. He had all the power to summon his angels and fight for him. Pero that is God's humility ho to save the world. And you know what? kinilala po siya ng buong mundo. Di ba? So ngayon, uh, yan po sana ang uh, buwaran natin sa, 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 buhay po natin mga kapatid. Hindi po nakukuha sa yabang ang tagumpay. Ladong lalo na po ang uh, kapakanan ng ating lipunan. Paganda po sana yung sa PDP laban ho eh. Participatory democracy, yung bang taong bayan ang nag-uusap-usap, kung may problema, pinag-uusapan at hinahanap uh, ang solusyon sa pamagitan po ng tamang pag-uusap, maka-demokratikong pamamaraan ng pag-uusap. E ganoon din po ang ating ang ating style ho dito ngayon eh. we we uh, we give others the opportunity to air their views oh magkakasalungat tayo katulad po niyan hindi kami magka magkakat pareho ng pananaw ni Chris De Los Santos po pero nakita ho niyo we respect each others' opinions in the end we will see the light nakikita ho natin ano ba yung tama ano ba yung totoo di ba si Ganon ganun po ang gusto ko sana mangyari po. Ah, Pag-aralan nun natin ang mga galaw ng ating uh, gobyerno sa ngayon. No? Maggawa tayo ng mga comparisons. Ah, Paghahambing kung no? kinakailangan mo. No? Para madetermino natin ano ba yung dapat po dito sa Pilipinas. Ano po ba dapat at kailangan ng mga Pilipino para makaangat-angat naman po ng kabuhayan. Ah? Hindi po ba? Dapat hanapin o natin yun. O baka naman naniniwala o tayo. Nasa pwede, pwede na. Yabang lang. Di ba? Armas-armas dito, armas-armas doon. Patay dito, patay doon. Mag-isip ko tayo, mga kababayan. Ha? Nabuhay muli ang demokrasya nung namatay si President Noynoy. At namatay si Ingkit ang mga yan dahil mahal ng Pilipino ang mga Aquino. I think Uh, may pruweba na po. Yan. Okay? Delos Santos Christopher is watching. Okay? Chris, uh, ah, akala ko po ang moto nila, collect ng collect. Mali pala ako. <laughs> Ayan o, si Mel, moto daw po ng mga police Okay? Collect and collect. Edgardo Simon, hindi po kaya negosyo na naman ang plano na armahan ang mga civilian. Malaking negosyo yung pagbibenta ng baril. Malamang ay matulad yan sa negosyong face shield na balitang inorner ng misis ng garapata ni Pogi. Oh? Huh? mo nga, Mr. Simon. Garapata ni Mr. Pogi. Meron bang garapata? Lag niya po ay dito. Pero itong nakakatakot ho mga kababayan eh. When powerful people are into gun running. Nako, Panginoon ko po. Walang katahimikan sa bansa. At baka hindi, na, hindi far-fetched ito mga kababayan sapagkat Papalay, papalabas na ho sa kanyang tungkulin eh. So kailangan ho siguro, o oh baka naman, wala, hindi pa ba sapat ang uh, ako na ipot? Oh? Inabayaan ninyo yung mga drug lords na maglabas ng mga konti container ng mga droga sa Bureau of Customs. Inayagan ninyo ang mga importer ng bigas, mag-cartel ho ng bigas. inabayani ninyo silang mam mamayani oh, Mamahala sa mga presyo ng bigas, karneng baboy, importasyon. Alak ng pating, hindi pa po ba kayo nabubusok? Pati ba naman baril? Ho. Sana ho, maghunos dili ho kayo. Diyos ko po. Kaya siguro itong money laund laundering ho, na nakita po niya na ang Pilipinas hindi tumatalima dito sa pagkat ang unang lumalabag po ito yung mga nasa gobyerno natin. Inapayagan po nila mga terorista, labas-pasok ng pera nila dito. Ha? Mga drug lords, labas-pasok ang pera nila dito. Money laundering ho yan eh. Eh nagkukulang ho, malaking pagkukulang Pilipinas. isipin niyo yung mga African countries ho, nahilera po tayo. Tayo lamang natatangin na yung bang makakristyanong bansa ho. Oh democratic and christian country in the forest tayo na hilera po sa mga kriminal na mga bansa ho nakaka oh talaga nakaka Pagkatapos, pag-uusapan natin dito ha na ng dalawang magigiting na mga sekretaryo ng ating uh, gobyerno mr uh, uh, sino yung uh, DILG sekretaryo natin uh, ano Oh Nasa labas na raw po ng bansa. Alam niya kung saan nakalabas. Secretary uh, uh, si dito. Guevara naman. Nandito pa raw po sa bansa. Hindi pa raw niya nakikita yung nakakalabas sa records. Pero hindi niya inaalis na nakalabas nga po. Bakit? Dahil marami daw po dadaanan. Eh, na hindi lamang po airport o kaya uh, barko, whatever. Ay, hindi ko alam. Pero meron po bang ano? Meron na po ba tayong paraan na gagamitin po ang mga sasakyan natin ng katulad ng kotse? meron na po bang uh, makakalabas ka na ba ng bansa na gagamitin mo sasakyan mo sa sa iyong kotse mo? Hindi eh. Island tayo eh. <laughs> Dalawa lamang mo itong paraan eh. Sa himpapawid o sa barko, sa dagat para makalabas ka ng bansa all passages ho. Kontrolado ho ng Air Force, kontrolado po ng Coast Guard, Marina, kontrolado po ng Fisheries Department. <laughs> Meron bang makakalusot ko talaga? Ay, Panginoon ko po naman talaga ho. So alam ni Mr. Anyo na wala na talaga si Peter Lim. Pero ang tanong ko dito, bakit po natin pinag-uusapan si Mr. Peter Lim. Ano ang kaugnayan nitong drug lord na ito sa kabuhayan ng mga Pilipino at pinag-uusapan? Ano kaya? Will somebody please tell me? O, oh, bakit ipinasok nila si Mr. Peter Lim? Ano ang kanyang kasaysayan dito sa atin? Drug lord dyan eh. Oh, anak ng pating talaga ho. Oh. Remember, Tatay Ben, ang Davao Death Squad Oh, yan ang sinasabi ko, subukan mo uh, kahit mag, uh, mag- armas ka pa, Chris. Kapag ka ang DDS ang uh, kaaway mo, meron bang bisa uh, ang 45 caliber revolver, revolver mo? Ha? ang kalaban mo DDS, magtago ka na. <laughs> magtago ka na lang. Di ba? Arms versus arms. Not necessary po. Hindi po yun ang solusyon sa mga problema po natin. Kailanman, hindi po baril sa baril ang solusyon ng problema po natin. Anali Candesa, Susan, Susana Odin, ah? Ravena thanks, Mami Naya. Ayun. Bernard Samonte, I believe ex-President Noy, Noy is better than Duterte. Salamat sa serbisyo mo, President Noy, Noy Aquino, sa bansang sinilangan. Ito na po si Bernard Samonte from far, far away Canada. Oh, huh? nagsasalita na po from the heart. Okay? Annalie A. Candesa. Good evening, Sir Ben Paipon, Your Honor, please. Hello, mga katata Ben here. Uh, mabuhay and God bless us all. Thank you very much, Anneli. Gandang gabi po. Hindi baril ang kailangan pagkos kapayapaan ang ating kailangan. No to God. Yes to peaceful country. Bernard Samonte, I agree with you 100% my friend. We have police, we have the military. Sila po ang may baril. Sila po ang mandated by our Constitution to provide us the peace and order. There's no need to arm civilians to do that. Okay? Ravena Naya, founder, Virgie Anches. Ayan. June Padilla, mga kababayan, huwag po tayo kumagat sa pain ng gobyerno nabigyan ng armas ang mga civilian dahil iyan ang gusto nilang mangyari ang magkagulo para magkaroon sila ng dahilan na ibaba ang martial law o revolutionary government at para manatili sila sa pwesto ayan oh bayan mismo ang nagsasalita oh, sa pamagitan ni Mr. June Padilla, former BSCC practitioner po natin ito. Sayang, hindi na siya nagpatuloy dito. Marami daw po siyang uh, trabaho po ngayon. No? Pero kung maisipan mo, mabumalik dito sa BSCC, please let us know, uh, Mr. Jun Padilla. Ulitin ko lamang po ang kanyang sinabi. No? Ito'y talagang makabuluhan at may katotohan. Mga kababayan, Huwag po tayo kumagat sa pain ng gobyerno na bigyan ng armas ang mga sibilyan dahil iyan ang gusto nilang mangyari ang magkagulo para magkaroon sila ng dahilan na ibaba ang martial law o revolutionary government at para manatili sila sa pwesto. Signed, Mr. June Padilla. O Who else would like to sign this manifesto? Ha? <laughs> huh? Okay? Salamat, Jun. Yan ang gusto ko sa marinig sa ating mga kababayan. Eh. Mula sa puso, mula sa sariling pag-iisip, ano po ba ang kailangan nun natin dito po sa ating bansa? Probably we have, uh, uh, hindi na probably ito eh. Marami na tayong naging leader. It's one of, it's one of them and their own weaknesses and power points. Tingnan ho natin ang mga nakagagaling na nagawa po ng mga ito. At uh, ito ang hanapin po natin sa susunod na magiging leader po natin. Okay? Yan ang kailangan ho natin suriin. Ravena Naya, tama ako, love ko, mga Aquino. Yun. Love ko mga Aquino. Uh, Los Unidos Soventeos is watching. Bernard Sabonte. Pagdasal natin sa Diyos. Bigyan tayo ng leader galing sa kanyang kalooban. Tama po yun. Pero una sa lahat, hanapin po natin ang kalooban ng Diyos sa ating sariling katawan let us seek what God wants of us. Baka dito natin makita ang tama at dapat. Di ba? Okay. Aha, Bernard, thank you very much for reminding us. Araceli Candarao Magbanwa is watching. Good evening, Araceli. Uh, nanunod pa si Ma'am Eve M. Ramos. Glad to hear that, Ma'am Eve. Moneral Ma is also watching. Mon, How about you? Anong palagay mo sa gusto ng gobyerno natin ngayon? Digong na armasan ang mga sibilyan para uh, tumulong sa kapayapaan daw. Parang nagkakagulo, nagkakagulo ng Pilipinas. Ano sa tingin mo? Mon, ha? please give us your uh, comments from Canada also. Ravena Naya, I'm sorry. Ayaw ko sa kay Lenny Robredo. Uh, uh, uh either bani pakyao uh, uh, ano alam niya sa politics boxing maybe uh, that's the opinion of ma'am ravena is let us give her that opinion pero pag-uusapan din po natin ang mga susunod na kabanata okay wag po tayo wag po nating close uh, close ang ating uh, isipan pa there are there uh, meron pang mga panahon. okay june padilla kaben Nung panahon ni Pangulong Noynoy Noy Aquino, boss ang tawag niya sa ating mga Pilipino at may respeto siya sa karapatan at kapangyarihan ng sambayan ng Pilipino. Pero itong kasalukuyang Pangulo ay wala ng respeto at binabaliwala pa ang ating mga karapatan at ang pinakamasakit pa ay ipapaaresto at pinapalayas pa ang sambayan ng Pilipino sa kanilang sariling bayan. Ito na ho yung, uh, sa West Philippine Sea. Huh? Dito po ninyo hangaan si Noy noy Aquino, ho, mga kababayan. For all his uh, defense for our sovereignty. Hindi po siya pumayag na matalo siya ng mga insik. Sapagkat alam ninyo mga kabayan, noong mga panahon na yan, pinapasok na talaga yun ng mga intrigue. Eh. At kung mawala tayo magawa power versus power, baril versus baril, mas malakas yung baril nila. Huh? Pero may nakita ho si Noy Noy Aquino na paraan para legally tayo ang mag mag mamiari at meron tayong karapatan na ipaglaban ang ating karapatan. So, nagpunta po sa Deheg. Sino ba yan ho nila lang? Pala, ah, mabuti ang laban ho, Philippines versus China. Sino ang nagmemeare sa West Philippine Sea, exclusive economic zone ng Pilipinas na inaagaw ng mga komunista China? Ang decision is history now. Panalo ho tayo. May karapatan po tayo. Tayo ang may ari. Sa tinanong ninyo, pinoposisyonan. Ah, meron pong uh, report dito mga kababayan na nagbabalikan na naman ang mga barkong in check sa West Philippine Sea. There are now over 238 ships ng China sa West Philippine Sea. Kitang-kita ng Pangulong Rodrigo Duterte ho ito mga kababayan. Pero wala siyang ginagawa. Ang iniisip niya, armahan ang sibilyan. Para saan? Labanan ng mga in-check? Hindi po. Suportahan ng mga in-check. Yan ang digong natin ngayon, mga kababayan. Suportahan ang mga komunistang in-check. Laban sa mga Pilipino. Yan siguro ang gusto niyang ho ngayon sa pagkatug talagang gusto ng Pangulo na ipagtanggol ang ating karapatan, Baka pangisda ang ating mga kababayan dyan sa West Philippine Sea. Dapat, kantihin po niya ito. Sa pagkat may karapatan na ho tayo, nanalo na ho tayo eh. 238 ships of China in the West Philippine Sea today. Mga kababayan, today, hindi po kahapon, ngayon. Oh. Yan ang sinasabi ni Parin Jun. Oh. Tayo ngayon ang pinalalayas dito sa ating sariling bayan ng mga komunistang in-check na kaibigan ng Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya siguro, gusto niyong armasan mga Pilipino para kumampi na ho sa China, tuloy-tuloy na ho ang pasok ng mga komunistang in-check dito po sa atin. Tama kaya ito? Oh? Oh? Really? Alam po ninyo mga kababayan. <laughs> Armando Badi Badillo, pare, kay President Quirino. Bumoboto na hanggang ngayon si Presidente Duterte lang ang nang gumugulo sa bansa. From all the presidents, oh, From the time of Mr. Quirino, sa bagay, uh, nung pumasok na si Marcos, doon tayo nagkakagulo. <laughs> Kasi uh, naghangat na manatili sa pwesto habang buhay. Eh. Alang ya Pagkatapos may martial law Pero ito, ginagaya ng Pangulong Duterte, ito si Mr. Marcos, eh ang layo ho ng kanilang kautakan eh. Ang layo walang pagkakapareho man lamang ho sa Uh, dunong at uh, uh, kakayanan. ay ako talaga. Tama ka dyan, Arman Abadi. Eve M. Ramos, bakit kaya kahit pinagbabawal ang pag-inom sa mga kapulisan, patuloy pa din sumusuway ang ilang kapulisan kagaya nung nangyari sa MPD last Thursday isang pulis na lasing nagpunta sa presinto. Inuha ang nagilnya nagil niya at dalawang pulis ang pinagpabaril niya. Ayun, patay, kapwa pulis. <laughs> ano kaya kung mga similya na ho, binibigyan ho natin ng baril? Ito nga po eh, mga pulis. Oh, may uh, bawal ho ang magiinom, lalo na sa presinto ay bawal ito talaga eh. Pero bakit to oh, nakaka eh, pinapayagan ho ng amo nila eh. Pinapayagan ho eh. Oh, lasing, namaril, dalawang kapo niya polis, patay. O oh, ano mangyayari ngayon dito? Ipakukulong kaya itong polis na oh, tanggal na ho sa serbisyo pero kakasuhan pa rin. Pero ito, nakakatakot to sa mga civilian. Kung mga police, they cannot even tame themselves. Hindi nga nila nila disiplina ang kanilang mga sarili. E profesyon na nila ito. Armasan mo pa yung mga civilian. Ay, Panginoon ko po. Ano ba ere? Mr. Digong, sir. Mr. President. Wala na bang tatakbo na magaling na presidente? Alam po ninyo, Ma'am Ravena, bago tayong mag ng most ideal leader, kasi wala ho yun eh. Wala hong perfecto. At pa ba maririnig nyo, kinabagkit po kay Noy Noy Aquino yun. But the Aquinos never, never claim perfection in the performance of their functions. No, they never claim that. Wala ho sa kanila, wala, wala sa kanila ang uh, nagsasabi na perfecto sila. They operated according to their own uh, kakayanan. At yan po ang pinakamahalaga ho. Dito. Meron kang malasakit. Maka, maka Diyos ka meron ka namang kaalaman kahit sa ekonomiya. Ito ho, kahit si, tandaan ho ninyo ito mga kababayan, ang uh, true leader, wala po sa, ano eh, wala po sa edukasyon talaga. Pero, tandaan ho ninyo, education helps, but it is not the end. End all. Huh? Hindi po, E tingnan nyo si Marcos. Si Duterte. Tingnan nyo si Duterte ho. Abogado ang mga yun eh. Mataas po ang kanilang mga pinag-aaralan. May trabaho pa nga. Prosecutor. Dapat alam niyang timbangin ang tama at mali. Prosecutor eh. Di ba? Siya ang nag-judge -dia din ho. Bago ipadala sa sa huwes ang kaso. Di ba? Prosecutor po yun eh. Alam niya ang mali at tama. Siya ang nag Bago dalhin sa hukuman. Di ba? Pero, tingnan nun ninyo, ginagawa po ba niya? Mag May edukasyon niya. Mataas ang kanyang pinag-aaralan. Huh? Mataas po ang kanyang pinag-aaralan. Ito, tanda nun ninyo, I'm not campaigning for Manny Pacquiao or, or Lenny Robredo at any of the two. Huh? Pwede na ako siguro pag, uh, pagka talagang wala na pong pagpipilian. Ano ho? kay Manny Pacquiao. Ito lamang po masasabi ko po sa inyo. Manny Pacquiao nag-umpisa po sa talagang pinakamahirap. Hindi nga na nag-aalbosal po yun. Construction worker hanggang sa pagbuksikero para kumita. O, oh, para kumita. Nagdadasal po yun. Hindi po niya inalis ang sa kanyang sarili sa, sa piling ng kanyang Panginoon. Nakikita naman ho niya, pag tuwing nakikipagbuksingan ho yan, mga kautayan, di ba? He was always in the company of his Lord. At hindi naman po pinabayaan ng kanyang Panginoon. So he knows what is kahirapan. He knows what, is, what poverty is all about. He can empathize. He can relate with the with the ordinary people na nangangailangan po ng saklol. Yan po ang ginagawa niya ngayon at meron siya pera. May, naka, nakakagala na po siya, nakakapagbigay na po siya ng, ng tulong sa ating mga buhay. Meron po bang politiko na gumagawa niya? Ngayon? <laughs> Di ba? But what I can tell you is that Manny Pacquiao did not arrive at that position by himself. Baka inanda po ng Panginoong Diyos ito eh. Inihanda po ng Panginoong Diyos na bigyan po tayo ng isang leader na nakakaunawa sa tunay nating kalagayan. He is not entirely without education. Marunong nang mag-English, di ba? Nag-self-education po yan eh. Nag-aral, tingnan po ninyo yung mga anak po niya ngayon. All is English speaking. If that is a gauge of Education, ay eh marunong na ho sila mag-English po eh. 'Di ba? So ito ho ang uh, ang iniisip ko po na nakabubuti kay man. Na intendiyan po niyang kalagayan na natin. Na uh, nakaka-relate sa ating kalagayan. Sa tingin ko ho, with all the money that he has today, palagay ko ho gagawa ng mabuti po ito. Pero I will leave that to you. Pag-aralan po ninyo, mabuti ito. Tandaan po ninyo, hindi lahat ng mga educated, kabit-kabit ang kanilang diploma, are good leaders. Karamihan nga po sa kanila, magnanakaw talaga. Bakit? Kaya e, alam po nila ang magnanakaw. Pero alam po kaya ni Manny ang magnakaw? Hindi e, po niya napag-aralan mo yan. Pinagpaguran e, po niya ang kanyang kayamanan. Ravena, wala na bang tatakbo? Ay, ayon. De Los Santos, Chris, remember Tatay Ben, Davao Dead Squad. Huh? I will always remember that. When is there a vacancy in the office of the president? Upon the death of the president, upon the completion of the term of the president, upon the president's resignation, when the president is physically or mentally incapacitated to continue to serve in office. Of course, medical experts will be consulted. But I think the Constitution provides that Congress will make the final decision. Sana nga. Uh, pero alam mo naman, uh, tangan sa lieg ng Pangulong Duterte ang Kongreso. That will leave us to nowhere. Tony Salaw, nag-iisip kaya ito mga nasa poder ng kapangyarihan? Bakit kung ano-ano ang gusto nilang mangyari, hindi na ba sila pinahahalagan, nila pinahalagan ang mga taong nagtiwala sa kanila? Kaya si, sila nasa puesto ngayon, nagtatanong ang aking mga kapitbahay. Ayan po si Mr. Tony Salaw. Los Unidos Subenteos. Ho, ho. Ah? Ano ito? Good evening po, Kabin, and to all viewers more Power And God bless. Ravena Naya, ako din, I agree with him. No point para bigyan arbas ang mga sibilyan. Lalong gugulo ang bansa natin. Tama po kayo, Ma'am Ravena. Pagsik, kaagapay ng bayan is watching. Thank you very much. Mel, napatalsik si Marcos dahil gusto nila ng kalayaan. Tama, nakamit nila ang kalayaan. Kalayaang sa bayanan ang nag ka nakipaglaban upang makamit ang nasabing kalayaan subalit ang nakikinabang at nama, na nananamasa ay ang mga nasa poder o oh, ng kapangyarihan Ngayon, nasaan na taong bayan na tunay na nakipaglaban para sa nasabing kalayaan nakinabang ba yumaman ba yan ang problema natin padre That is why we need change. Kailangan ho natin na pili, suriin mabuti sino ang susunod na magiging leader ng ating bansa. Alam na po ni Ma'am Imelda Eslo, Ma'am Dang, gandang gabi po ha. Oh, alam na ninyo ha. Mel Rodelio Militante, sabi ng NPA, ang pinaglalaban nila ay para sa kairapan. Ilang dekada na ba nilang pinaglalaban yan? Ilan na po ba ang nagiging pangulo ng Pilipinas, subalit yon at yon pa din ang kanilang pinaglalaban. Paano sila yayaman kung si Joma Sison ang kanilang pinapayaman? Mel, <laughs> well, I don't know kung ano ang politics nila with Joma Sison. Pero yung mga NPAs, uh, just like, uh, like uh, us, mga ordinaryo mga mamayan, hindi man, ta, hindi man po dati katulad sila na may dalang armas pero tayo nakikipaglaban. Kasi palala ng palala ang sitwasyon natin. Hindi lang natin matiis siguro yung nagagawa nilang pagtitiis sa kabundukan. Nakakapag-isip pa siguro tayo na dito muna sa kapatagan. Pero kung mananatili ang ganitong buhay po natin, aarmasan pati ang mga sibilyan, lalo maghihira po tayo at magkakagulo Aywan ko ho, mga kababayan, kung saan tayo pupulutin pare-pareho. The NPA has started with their own problems. I talaga may problema po sila. Naintindihan ko yan eh. We need a leader to understand the situation today. Bakit po ang mga moro oh, nagawang magkaroon ng kapayapaan with the government at meron ng barm? Meron dito sa Cordillera, autonomous region. Bakit ho nangyayari ho ito? Bakit sa mga NPA? Hindi nangyayari ho. Something is wrong. I don't know, but I think it is with the leadership. Kaya nga ho, dapat ho nating pag-aralan ho ito sapagkat hindi ako naniniwala na walang solusyon ang problema sa mga NPA. Okay? Okay. Mga kababayan, uh, wala na na tayo oras. oh. yan, eh, nandyan na po si Paring Doy. Kitang-kita ko na naman siya. ah uh, ang tabayanan po ninyo ang kanyang programa. ah uh, ngayon din po, alas 10 ng gabi hanggang alas 12. Yan, everyday po yan, Monday to Friday. So, ang tabayanan po ninyo sa lahat ng mga nakilahok sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa mga nag-comments. Napakarami po ninyo. Thank you, thank you, thank you very much kita tayo muli bukas, ganito rin oras ha. Oy, okay, ang tabayanan po ninyo ang ating programa, may itra-transfer po sa YouTube mamaya. maya. Pwede ninyong i-like, share, at subscribe. Oh, sa YouTube po yan. Ah, uh, anong okay uh, pwede niyo yung i-like, share and subscribe. And, uh, saan Saan bang ano sa sa page ng uh, Broadstream Cast, okay? At yung uh, mga mga t-shirts po natin ho mga kababayan, meron po kaming uh, pinagawang uh, mga t-shirts uh para sa advocacy ng BSCS. Uh, the price is not too much. The uh, one T-shirt is about 600 pesos lamang po. Kung gusto po nyo mag-order para magkaroon po kayo ng souvenir, magkaroon po kayo ng magagamit, ay uh, may pagpabalik yun ninyo, uh, follower ako ng BSCC, ah uh, meron po kami mga T-shirts for ano, for sale ano, para makatulong po kayo para sa at, aming mga advokasya, edukasyon para sa susunod na henerasyon, okay? Ito po ang patutunguhan ng mga proceeds na yan sa mga t-shirts na yan. So, kung gusto po niyong magkaroon ng uh, kopya ng t-shirt, tawagan po niyo si Ma'am Lillian Gabriel. At uh, siya po ang mamahala magpapag sa inyo paano padadala, paano yung bayad, and so on and so forth. Kayo na po ang mag-usap with Lillian Gabriel, okay? Bueno, mga kababayan, wala na tayong oras sa kabuhan po ng ating uh... Your Honor Priest, Ben on here. Sir, thank you very much for allowing us into your homes and for giving us the privilege to be of service to you. Good night, everybody. Inyong natunghayan ang makabuluhang pagtalakay sa mga isyong napapanahon. Hanggang sa muli, dito pa rin sa Broadstreamcast Communicators. Para sa malayang pamamahayag, your honor please, maraming salamat po.